Sunday. So what is up mga show? Another day, another vlog. Test lang natin tong new camera natin in daylight. First time kong gumamit ng GoPro Hero 7 Black. Ito yung settings ko mga show. So tara mga show! So bagong lahat, shoutout muna. Tara mga show. Ang ganda view. So nga mga show, test lang natin, gawa tayo ng sana makagawa tayo ng cinematic view, cinematic recording sa Cagwait, White Beach. So yun lang, para matest natin yung GoPro Hero 7 Black natin. First time natin gamitin to ngayon, so hopefully okay siya. Kasi yung pag-unbox natin, na-test natin at night. So ngayon lang natin na-test to ng daytime. So subukan natin mag-test sa daytime sa Cagwait, White Beach. Yo, mga show. May barako. So medyo hindi blue yung skies natin ngayon. So medyo cloudy.
So yun na nga mga show, nandito tayo sa may Cagwait, White Beach. So, ngayon naman try natin mag time warp. So ito na nga mga show, nandito na tayo sa Cagwait White Beach. Yun ang ganda. Medyo maulat na yun, pero napakagandang view dito sa Cagwait White Beach. So tara, try natin mag-experiment pag gawa ng cinematic view. So what is up mga show? So nandito na tayo sa Cagwait White Beach. Mga show Sama tayo, helmet lovers ng dag. Dito si Sihal. What's up mga kasumay? What's up mga kasumay? Charles. Out Sumay Rides. Let's Yeah. go. Shout out SMXPH Converge. So yung mga show, picture mo na with Team Sunday and SDS Bikers Converge. Yo, what's up mga show? So kami na lang apat, si Hal, Norman and Charles. SMX Philippines. Shout out. Touchdown Tandag. Salamat po. Sa hindi pa lang mag-subscribe, subscribe naman kayo dyan mga show. Oh, yun na mga show. Hanggang sa muli. Always remember ride safely. I love Tandag. Shout out Sumay Rides. Idol.